tugon ng pamayanan. Bacolod City, 1233 DYVS AM, the sweet voice of salvation. Up 987 DYFR FM, life-changing. Sa Cagayan de Oro City, 103.3 the new J DXJL FM, your positive choice. Zamboanga City, 1116 DXAS AM, your community radio. Cotabato City, 106.9 DXGR FM, Radio Gandingan. Sa Coronadal City, 1062 DXKI AM, your friendly voice. Davao City, 1197 DXFE AM, the Good News Radio. Makakapakinig din sa mga online streams at sa mga mobile apps. FEBC Philippines, hanggang marinig ng lahat. Balitang hatid ay buhay at pag-asa. Kasama si Yvette Pao dito sa Marhay na Bareta. Magandang araw mga kaibigan, saan man kayo naroroon, kayo man ay nasa inyong bahay, sa biyahe, o kayo man ay nagpapahinga sa mga oras na ito. Samahan niyo ako ngayong araw na ito sa pagbabasa ng Biblia. Ako po si Yvette Pao, ang inyong kasama para sa ating programang Marhay na Bareta. Ang Marhay na Bareta o Good News na hatid ay hindi lang basta balita, kundi salita ng Diyos na nagbibigay buhay, nagbibigay ng lakas, at nagbibigay ng direksyon sa ating araw-araw. Alam natin, lalo na sa mga oras na ito, hindi madali ang buhay. May pressures, may worries, iba't ibang challenges, o pagsubok na dumadating sa bawat isa. Ito ay mga bagay na hindi natin kontrolado. Pero sa gitna ng lahat ng iyan, may isang bagay na siguradong pwede nating panghawakan. Ang hindi nagbabagong salita ng Panginoon. Sabi nga sa Psalm chapter 119 verse 105, "Your word is a lamp to my feet and a light to my path." Ibig sabihin, kahit gaano kadilim ang sitwasyon natin, may ilaw tayong sinusundan. May gabay tayo sa bawat hakbang. Kaya sa mga susunod na sandali o minuto, samahan niyo po ako. Tayo ay huminga, makinig at buksan ang ating mga puso dahil may mensahe ang ating Panginoon para sa iyo at para sa akin. Narito ang ating Marhay na Bareta. Ezra chapter 2. Now these are the people of the province who came up from the captivity of the exiles, whom Nebuchadnezzar, king of Babylon, had taken captivity to Babylon. They returned to Jerusalem and Judah, each to their own town, in company with Zerubbabel, Joshua, Nehemiah, Seraiah, Reelaiah, Mordecai, Bilshan, Mispar, Bigvai, Rehum, and Baana. The list of the men of the people of Israel. The descendants of Parosh, 2,172. Of Sepatiah, 372. Of Ara, 775. Of Pahath Moab, through the line of Jeshua and Joab, 2,812. Of Elam, 1,254. Of Zatu, 945. Of Zakkai, 760. Of Bani, 642. Of Bebai, 623.
Of Azgad, 1,222. Of Adonikam, 666. Of Bigvai, 2,056. Of Adin, 454. Of Ater, through Hezekiah, 98. Of Bezai, 323. Of Jorah, 112. Of Hashum, 223. Of Gibar, 95. The men of Bethlehem, 123. Of Netophah, 56. Of Anathoth, 128. Of Azmaveth, 42. Of Kiriath Jearim, Kepira, and Beeroth, 743. Of Ramah and Geba, 621. Of Michmash, 122. Of Bethel and Ai, 223. Of Nebo, 52. Of Magbish, 156. Of the other Elam, 1,254. Of Harim, 320. Of Lod, Hadid, and Ono, 725. Of Jericho, 345. Of Senaa, 3,630. The priests, the descendants of Jediah, through the family of Jeshua, 973. Of Emer, 1,052. Of Pashur, 1,247. Of Harim, 1,017. The Levites, the descendants of Jeshua and Kadmiel, of the line of Hodaviah, 74. The musicians, the descendants of Asaph, 128. The gatekeepers of the temple, the descendants of Shallum, Ater, Talmon, Akub, Hatita, and Shobai, 139. The temple servants, the descendants of Ziha, Hasupa, Tabaoth, Keros, Siaha, Padon, Lebana, Hagaba, Akub, Hagab, Shalmai, Hanan, Gidel, Gehar, Reaya, Zenin, Nekoda, Gezam, Uza, Paseah, Besai, Asna, Meunim, Nepusim, Bakbuk, Hakupa, Harhur, Bazluth, Mehida, Harsha, Barkos, Sisera, Tema, Nezia, and Hatiba. The descendants of the servants of Solomon. The descendants of Sotai, Hasophereth, Peruda, Jaala, Darkon, Gidel, Shephatiah, Hatel, Pokereth Hazebaim, and Ami. The temple servants and the descendants of the servants of Solomon, 392. The following came up from the towns of Tel Melah, Tel Harsha, Kerub, Adon, and Emer, but they could not show that their families were descended from Israel. The descendants of Deliah, Tobiah, and Nekoda, 652. And from among the priests, the descendants of Hobiah, Hakoz, and Barzillai, a man who had married a daughter of Barzillai the Gileadite and was called by that name.
These searched for their family records, but they could not find them, and so were excluded from the priesthood as unclean. The governor ordered them not to eat any of the most sacred food until there was a priest ministering with the Urim and Thummim. The whole company numbered 42,360, besides their 7,337 male and female slaves. And they also had 200 male and female singers. They had 736 horses, 245 mules, 435 camels, and 6,720 donkeys. When they arrived at the house of the Lord in Jerusalem, some of the heads of the families gave freewill offerings toward the rebuilding of the house of God on its site. According to their ability, they gave to the treasury for this work 61,000 darics of gold, 5,000 minas of silver, and 100 priestly garments. The priests, the Levites, the musicians, the gatekeepers, and the temple servants settled in their own towns, along with some of the other people, and the rest of the Israelites settled in their towns. At dyan nagtatapos ang isa na namang makabuluhang pagbabasa ng Biblia, ang Marhay na Bareta. Mga kaibigan, dalhin natin ang salita ng Diyos sa ating pang-araw-araw na buhay, hindi lang bilang inspirasyon, kundi bilang gabay sa bawat desisyon, sa bawat salita at sa bawat kilos. At kung ikaw man ngayon ay may pinagdadaanan, anumang bigat ito, pagod o alalahanin, tandaan mo ito, kaibigan, hindi ka nag-iisa. Nakikita ka ng Diyos, mahal ka niya, at kasama mo siya sa bawat hakbang. At bago tayo tuluyang magpaalam, samahan niyo ako sa isang panalangin. Panginoon naming Diyos, maraming salamat po sa iyong salita na aming narinig ngayon. Salamat dahil sa gitna ng aming pagod at mga pinagdadaanan, patuloy mo kaming pinapaalalahanan na hindi mo kami iniiwan at hindi mo kami kailanman iiwan. Salamat sa liwanag na nagbibigay direksyon sa aming landas at sa pag-asa na nagpapalakas sa aming puso. Panginoon, tulungan mo po kaming isabuhay ang aming mga narinig na mabuting balita sa araw na ito at maging mabuti sa iba, maging tapat sa aming gawain at maging ilaw din sa mga taong nasa paligid namin. At kung mayroon mang mga nakikinig ngayon na may mabigat na dinadala, dalangin namin na ang iyong kapayapaan na higit sa aming pangunawa. Yakapin mo po sila ng iyong pag-ibig at bigyan ng bagong lakas. Gabayan mo po kami sa bawat desisyon, protektahan sa bawat lakbay, at patuloy na hubugin ang aming puso ayon sa iyong kalooban. Nawa ang aming buhay ay maging patotoo ng iyong kabutihan. Ang lahat ng ito ay aming dalangin sa makapangyarihang pangalan ni Jesus na aming Diyos. Amen. Muli, ito po ang inyong programang Marhay na Bareta, ang magandang balita para sa bawat isa. Magkaroon po tayo ng mapagpalang araw at huwag kalimutang dalhin ang salita ng Diyos saan man tayo magpunta. Maraming salamat, pagpalain ang bawat isa.
Mas nagpatibay ba ng iyong pakikinig ng Marhay na Bareta ang iyong paniniwala at pananampalataya? Maaari kang makibahagi ng iyong realizations sa pamamagitan ng pag-text sa aming contact information 0998-843-0573 o mag-email sa info@dway.febc.ph. Maaari ring magmensahe sa aming FB page na Care 104.3 The Way FM.